Good morning guys, welcome back to my channel. This is Kuya Ding. Kung bago pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. So ngayon guys, o-order tayo ng pinangat from Bicol. Order tayo ng pinakamasarap na pinangat galing Bicol. So ngayon guys, let's go. Shout out kay Boss Tano from Nabwa. Shout out sa mga taga Nabwa. Subscribe na kayo guys, mga taga Nabwa. Ayan guys, nakarating lang yan, oh. Galing Bicol. Ayan pa, laing. Ayan, yung sa mga nagsakamap ng tao. Saan siya natapos sa riyaw, oh? Kamutin tao. May laing. Ayan ang sinasabi ko. Kakarating lang yan, galing Bicol. Ayan, yan. Ayan natin mga apo pa para makuha natin yung pinangat. So guys, kung gusto nyo umorder, punta lang kayo dito sa Makati, sa may kanto lang ng Macopa Street. Taro sa dako sito sa picture. Ayan guys. Yan, ang baga. Watch out! Shout out kay Joshua Bernido. Dragon. Shout out sa inyo lahat. Guys, kakarating lang yan. Pili na kayo. Pero inaantay ko yung pinangat from Bicol. Ayan, oh. Hay ate, kaway naman dyan, oh. Hoy! Ayan. Dami yan guys, oh. Ay, sorry. Ayan guys, oh. Niluluto na yung kakanggata ng pinangat. Hintayin na natin maluto yan. Tapos, hindi ka nagkarawa. Kung ano yung itong mga order, yun. Ito po si Chef, oh. Chef. Yan ang gumagawa ng pinangat. Yan, pakita ko sa inyo kung paano gawin yung pinangat. Pinangat. Bakit kaya sa tinawag na pinangat? Dahil ba pinaangat? Ayan guys, ang daming gata, oh. Ate, ilalagay pa rin ito, te? Medyo matagal pa yan, oh. Ha? Papalaputin pa yan. Busy sila. Ang karating lang kasi. Fresh from Bicol. Kakanggata. Yan. Nilahat. Daming gata guys, oh. Buti na lang murang gata sa Bicol. Kasi dito ginto ng gata. Ito na yan, kuya. Ayan na guys, dumating na ang pinangat. Ayan. Galing Bicol, kakadating lang. Ayan, tingnan natin kasi iinitin na lang yan. Iinitin na lang. Ayan na, sinasalang ng kakanggata. Yung sauce. Ayan, tingnan natin yan. Ayan.